But may kasama tayong sobrang inspiring ng life niya. It's because she's also from Palawan, like me. And alam nyo ba na ang dami niyang pinagdaanan sa life niya para lang makagraduate ng pag-aaral. You know what? Nagbenta sa palengke and so on. And this girl na kasama ko ngayon ay isa na sa pinaka-inspirasyon dito sa buong Elites Empire. Please welcome Online guru of Elite Empire, Yen Villieza. Hello, Elite's Empire! I am Yen Villieza, ang dating tindera na naging milinarya dito sa Elite's Empire. Wow, gabi naman, no? Dating tindera. Well, talking about ano yung mga tinitinda mo noon? Ano? <laughs> Di ba? As in, tindera talaga ng ano? Ayun, so yung mga binebenta ko nung high school ako is yung banana cue. Talagang rumarampa talaga ako sa barangay to barangay. Kahit mainit yan, kahit hapon. Ang ginagawa ko is nagbebenta ako tuwing hapon ng mga maruya, ganyan. Tapos pagdating ng high school, may bit-bit ako ng mga grocery. Akala ng, ano ko, uh, ng aking teacher is talagang mga books yung dala-dala ko. Pero this time around, mga ano pala, stick o, mga sinbad, mga ganyan, mga uh, chichiria. Nagtitinda noon, napakasipag. And how's your life right now? Magkano kinita mo here at Elite Empire? This month lang, kumita yes. ako ng almost 301,000. Wow. Oh, amazing, no? From, <laughs> from Banana Q, Maruya, to now that you're earning 300,000. And nabanggit mo that you are, you know, nagtitinda noon. Napakasipag. Kumbaga, hindi naman natin pinili kung ano yung buhay na magkakaroon tayo eh. But that time, bakit kailangan mo magtinda? It's because uh, I have a broken family. Mm -hmm. And then, wala akong ibang paghihingian ng baon. Like what kind of broken? Ayun, naghiwalay yung tatay at nanay ko. At what age? Seven years old. Oh, tapos? And then, ang nangyari is, ayun na, nung may nangyari na, pumunta kami sa Leyte. At doon ako nagkaroon ng awakening moment na sabi ko, kailangan ko maging palaban sa buhay. Mm -hmm. Kailangan kong buhay yung sarili ko. At the age of seven, seven yes. the time naisip mo na yon. Yes. bakit, what is that kind of incident or pangyayari sa life na nasabi mo yon? Noong time na ang dami nang binenta yung nanay ko para lang makabili kami ng ticket, Kasi walang-wala talaga kami. Mm -hmm. And ang gagawin namin is pupunta kami sa Leyte para magkaroon ng another na buhay. Mm -hmm. Taga doon yung mama mo? Yes. Mm -hmm. And that time sabi ko, hindi pwede na ganito. Na yung mama ko is kahit man lang ticket hindi makabili. Even nga yung washing machine namin, pinam, binili talaga, bi, bi, pinambayad talaga namin para lang magkaroon kami ng ticket. ng plane ticket. And then, when you're there, what happened? Bakit napunta ka sa Palawan? Why did you come back? Uh, bumalik kami kasi sinundo kami ulit ng father. Oh, wow! <laughs> Paghiwalay, sinundo. Yes. Parang... Muling ibalik ang tamis. <laughs> tapos. And 'yon, uh, nagpasundo naman. Nagpasundo naman. Ay! And right after nun, yun, split ulit. Oh. At this tapos right after nun, is nag-decide na talaga ako na kailangan buhayin ko 'yung family ko. Mm -hmm. Kasi 'yun nga, hindi na siya nagpapadala or what. Mm -hmm. Kaya sabi ko sa sarili ko, yun, kailangan mong tumayo sa sarili mong paa kasi ikaw lang at ikaw lang ang makakatulong. Mm. It's because, you know, you are so inspiring. It's because yung ibang mga anak, pag may broken family, sinisisi yung mga magulang eh. Broken family kasi kami. That's why I deserve to have this kind of attitude. Medyo maldita kasi ako kasi broken family kami. Or medyo maarte kasi ako kasi broken family kami. Or medyo suplada kasi ako introvert kasi wala na akong mga magulang, broken family. So, or sisirain ko na lang yung buhay ko dahil broken family. <laughs> But you have this kind of thinking na positive siya. Na imbis na magdrama, magmukmuk, no? Kaya gano'n yung buhay. Nagbenta ka ng maruya banana queue. Naging tindera. Naging tindera. Sa palengke. Wow. Natutulog so, sa palengke. As in, and why? How's your life that time? And anong ilang taon ka nagstart magbenta sa palengke? Nagstart ako when I was 12. Mm -hmm. Tapos uh, galing ako sa school, nagbebenta naman ako ng barbecue pag 6pm. Wow. Pagdating naman ng sabado-linggo, na pupunta ko sa kabilang barangay, naglilinis ng bayan ibang tao. Pagdating ng mga tanghali, doon ako sa, ano talaga, palengke. Eh di malaki kinikita mo, dahil mong racket eh. <laughs> Balik-balinis ang bahay. Banana -cue. oh tindahan, ba barbecue. Sapat lang empress. Oh, na may pangaral. Ikaw na yes, ang sa self mo? Yes. Oh, wow. Since what age? Since, 12 years old. Amazing. Alam mo, sobrang nai-inspire ako sa mga ganyang stories like you. Na bata palang pinaaral na yung sarili. Because you have a choice eh. To be dramatic in life. Na oh, wala nang nagpaaral sa akin. That's why. Ito lang yung buhay ko. Ito na lang. Pero naging, naging, ano ka, madiskarte sa buhay. Nagkaroon ako ng palaban mindset. Uh. Na sabi ko, may choice ako, either magparewara or maging winner sa buhay na to. Pero mas pinili ko na maging winner. Kasi walang-wala na nga tapos ganun. Ano <laughs> walang-wala na nga, wala magpaparewara pa, di ba? Hmm. Hindi bagay. <laughs> <laughs> And so, th that time, can you, parang hindi ka ba nahiya sa mga classmate mo? No, eh, siyempre high school ka. Yan yung mga times na mga mandiligaw era, di ba? So, sobrang proud pa ako, empress. Ah, yes, kasi nung nasa school ako, may bit-bit-bit ako ng mga grocery, like yung mga mini na mga pang-reses. Mm -mm. Yun yung dinadala ko, tapos binibenta ko sa kanila. Bayaba, suha. Inaagawan mo ng racket ang canteen nyo. <laughs> <Yes. laughs> tapos yung teacher ko, sabi niya, oh, mamaya na yan ha, pag na. Kasi dinudumong <laughs> talaga ako ng mga estudyante. <laughs> ang galing. Siguro malakas ka talaga kumita. Parang oh, oh, oh. Ha, par ano yung pinakamalaking pera na hawakan mo nung bata ka? Meron akong 7,000. Wow! Ang galing. Na so, sarili ko talaga na ako yung umincom tapos ang ginawa ko noon, Empress, binili ko ng bag mm -hmm. kasi wala akong bag. Ang bag ko is laging binibigay ng ibang tao. Mm -hmm. Wala kong laging bago pati sapatos. So, sabi ko ang goal ko dapat the next na semester, meron akong bag na heartstring. Wow. bakit na yun sa akin. Ako din. Bakit? <laughs> Nagbibenta ako ng mga lipstick para dyan. Oh, kasi dati pa naka-heartstring ka, o kayong yung kose yes. na bag, parang, ay, social anak mayaman, gano'n. Di ba? tapos ako rin bumili ng school supplies ko. Wow. Kaya sabi ng mama ko, wow, grabe. May, ikaw na nagbumibili ng sarili mo talagang mga gamit. Galing. Kasi yung iba, di ba, ang ginagawa nila ay sumingi talaga sa magulang. And yun, doon ako nagkaroon ng self-fulfillment na sabi ko, wow, may nabili ako para sa sarili ko. Hindi na ako humihingi. <laughs> Ang galing. And the time OG, ano yung pinaka mabenta mong binibenta sa palengke? Mga gulay. Gulay. Tsaka isa pa doon is yung banana talaga. Yan talaga yung naging buhay ko, Empress. <laughs> like, magbibenta, anong banana? Lakatan. Sa, ano yung lakatan? Tsaka ano yung ibang saging? Saba. Saba, Lakatan, Lakatan Latundan. Yes, Latundan. Ano yung difference yung tatlo? Yung <laughs> Lakatan tsaka Latundan is hinog siya na binibenta. Tapos Empress nilalagay namin niya sa basket. Anong difference nun? Hinog siya na kinakain. Oo. Oh. Yung, yung dalawa, Lakatan tsaka Latundan, di ba magkaiba yon? Yes, magkaiba. Ano itsura nila? Mas mahaba yung isa. <laughs> <laughs> iba rin. so, sa mas maha, ano yung mas mahaba? Anong pangalan? Lakatan. Lakatan. Yung latundan. Lalo, medyo maliit. Medyo maliit. Oh, so, oh. alin doon ang pinakagusto mo? Yung lakatan. Ano yung lakatan? Yung mahaba. <laughs> iba, rin, iba, rin po talaga pag lumaki yun, sa sagingan <laughs> ng ating guest. Kasi yun talaga yung talaga mas mahal, Empress. Oh, siguro mas masarap kasi siya. Masarap talaga. <laughs> <laughs> parang iba tong empress ko na to. Tapos then, Empress, hindi mm. ko makakalimutan na nung nagtitinda ko ng mga saba, lakatan, latundan, sinabi sa akin ng isang ano, uh, customer namin na uh, 'yung always nang bumibili, sabi niya, alam mo maganda ka, kulang ka lang sa chlorine. Tapos sabi ko, that time, nangarap talaga ako. empre sabi ko, darating yung time, puputi din ako. At gusto ko talaga yung maman kasi, syempre, as someone na gusto ko rin gumanda, di ba? Syempre, may makikita naman ako na magaganda. Kaya sabi ko, darating yung time, gaganda din ako. Hoy, tinan mo naman ngayon. Pero, oh, ngayon. Pak, di ba? Shining, sparkling, shimmering. OG. <laughs> Oh, may, may, chlorine ka na. <laughs> <laughs> Meron chlorine na sa amin ka kasi nakatira ng isa subdivision. Ah, ah. ay, grabe. Ibang-iba yung buhay mo noon sa ngayon. Yes, Pati ever. buhok mo nagkaroon na eh, di ba? Yes. K kumulay na <laughs> rin na rin. <laughs> <laughs> Literal na ito yung nalagyan ng chlorine. <laughs> well, OG talaga. Anyway, yung panahon na yon. ba nagbubenta ka, what's your mindset? nag enjoy ka lang ba? Or paano? Nag-i-enjoy ako in a way na ang dami ko nakikitang magagandang bahay. Mm. Na sabi ko sa sarili ko, darating yung time, magkakaroon din ako ng ganitong... Habang nagbibenta ka na banana queue? Yes. No? Paano yung, yung pinapatong sa ulo, ganon? Tapos parang yung sigaw? Sabi ko, banana queue. Naka, ano oh, parang narinig ata kita dati eh. Baka nabentahan kita, Emma. Baka. Banana queue! Ganon okay. sila. Yes. <laughs> As in, As in, in yung cute. talaga, Emma. Nanakyo! Ganon? Paano? Hindi naman yan. Ba, nanakyo! Oh, ganon. Pababa <laughs> naman yun eh, kyo. Ay, as in, no? Tapos na, na pupunta ka sa mga magagandang bahay. What time ka nagsastart magtinda? Alas dos. Alas dos. And then, nauubos ng? Mga five or before four. Oh, and then, magkano kita nun? Kumikita lang ako ng mga 200, 300. Uy, pwede na yon. Yes. Two, mauubos ng five. So that's only three hours. And you earn 200, 300? Yes. That's the salary of the whole day sa so office, di ba? Yes. Abo, dapat sa inyo, magbananak yung kayo talaga. <laughs> Pero, yun nga, alam mo, kung wala akong ganitong opportunity like I do, or if I'm given a chance to work, I will not really work, but I will sell barbecue, banana queue. Kasi ang laki ng kita niyan, di ba? Yes. Oh, tapos, hawak mo pa yung time mo. Tapos ikaw bahala, if you wanna earn 400 or 500, you'll just double the production eh, di ba? Yes. Double the effort. Oh, so, congratulations kasi meron kang ganon. <laughs> And di ba dun ka dati sa, saan ka sa Palawan? Sa San Manuel. Wow. And then, dun banda kasi yung beach namin. We have a uh, property there. Tapos may time, alam nyo ba, nagkakwento si OG. Sabi niya, alam mo, yung pangkain namin dati. Ano nang, nang, nanginginas. Kami. At, alam niya nanginginas, kumukuha ng shells. Nanginginas ng shells. Sabi ko saan? Eh, taga San Manuel. Eh, pag doon sa unahan, beach namin. Tapos kinuwento niya. Anong kwento mo noon? Sabi ko, alam mo ba, Empress? Nakapag-try akong kumuha ng mga shells. Saan? Dito sa lugar na to. Talagang nilalakad namin yan. One to two hours. Para lang kami kumay. Makain kami. That mga let's say sabihin natin every day or not so every day pero mga every week Oo. pupunta kami doon kasi banding na rin namin ng mama ko. Siyempre para iba-iba naman yung ulam kung araw-araw shells, aba naman. <laughs> Weekly lang. <laughs> Weekly. Tapos nung in-explain ni OG, sabi ko, hala, yan yung beach namin. Tapos ang dami talagang shells doon. Ang, sikat, ma ang maganda kasi doon, Empress, mm -hmm. wala siyang bayad. Oh. It's open. At the same time, yung beach na yon sobrang mayaman siya sa mga shells. Yes. Lato, tsaka yes. yung sikad-sikad, alipuros. Ayan. Ay, sarap talaga. As in. <laughs> ano yung alipuros? Yung, ano siya, uh, Triangle. Oo. Oh. Na Naginigin at taan. <laughs> Tapos, tsaka yung, ano, seaweeds, empress. Uh, Maraming lato doon, kaya favorite ko yung lato, as in. Kahit anong ulam, any time of the day, kahit midnight, I like lato. Kasi meron doon sa amin when I was young, doon kami kumukuha ng lato, nilalagay lang suka tapos yun na uh, si grapes, no? Yes. galing. Yung sikat-sikat anong itsura noon? Sikat-sikat is paano ko ba siya explain? Basta ano siya. <laughs> Tingnan natin kung alam niya ang sinasabi. Niya. Parang ganito yun para para sa Pag gano'n, tapos sa taas pa triangle. Y 'Yun yung Alipuros Empress. Ha, tapos may ganon mahaba. Ma yung sikat-sikat is yung ano, yung parang saang na yung saang uh -huh. parang maliit lang siya na ano. Uh -huh. Parang family lang ng saang na maliit. Oh, gano'n ba? Yes. Different different school, different knowing. <laughs> halaga akala ko yung sikat-sikat yung mahaba na pag gano'n. Uh -huh. So ang galing no kasi doon kayo nag Walang bayad yon We parang naka-open lang talaga yung beach namin na yon. Minsan nga pag nag-visit kami nakikita kami nag-camping yes. o kaya merong nagsiga, yung meron ng ano, doon sila nag-bonfire. So, Ang daming bakawan doon, Empress. Yes. Actually, tsaka may white sand. Sabi yes. Sa pinaka na Nahanu, Bakit kabisado mo yung beach namin? <laughs> yes, syem syempre Empress. <laughs> Nakailang beses ako punta doon eh. Tsaka pag For example, kukuha na kami dito sa bandang gitna. Ang banding namin, doon na sa dulo. Kasi ibig sabihin, marami na kaming nakuha. Oh, tapos pag ganun yun eh. Pag ganun, di ba? Yung daan Bakawan, na ng mga... Bakawan, tapos dito. Parang may pag ganun. Daan na ng mga bangka na. Oo. Oh, oh. But mm. Ba't nandun ka? passer! Hindi ko, Empress, very connected. Wow! <laughs> uh, diba? Aligned talaga, no? Yes. Ba't di tayo nagkita noon? How I wish, Empress. Kasi kung nagkita tayo, bakit po kayo nangunguha ng mga shell sa property na <laughs> joke lang. <laughs> Pero amazing. There's a lot. Minsan hindi namin inaano, hindi namin sila. Kasi ang dami naman nga talagang shell. So hinahayaan namin silang manguha. Tapos may balde sila. Yes, Doon balde. Yun yung dala namin, Empress. Oh. Tsaka, kami, yung mama ko, ay ko, ma, grabe no, yung may-ari nito, binuksan niya lang talaga sa mga tao, bakit di siya nagpapabayad? So, wala rin siya sinabi kasi wala rin siyang alam. Hmm. And yun, sabi ko, grabe na, sige, kuha na lang tayo wala namang bayad. Ngayon po, tumatanggap ako ng bayad. Ah, sige, empress. Mayaman na yung kumuha <laughs> ng mga shells sa beach namin. Ang haba kasi no, it is a one plus hectare stretch of beach, no? Sand, grabe. Sobrang ganda. I remember the childhood. <laughs> Nandun kayo kukuha ng mga lato, ng mga shells, tapos buko. Sobrang daming buko doon, di ba? Kumukuha din kayo? Wala. Okay, wala yung, marunong. Yung tisa ba tawag doon? Uh -oh. Yung color yellow. Mm -hmm. Marami din doon sa inyo, Empress. Ano yun? Yellow na shells? Hindi. Siya. Yellow na uh, puno. T tisa ata tawag doon. Mm -hmm. Tapos? Tapos yun yung isa sa kinukuha namin doon sa inyo, Empress. <laughs> ano yun? Ano yung itsura? Like, what do you get from the tree? Yung fruit? Fruit. Tisa? Yes. Oh, tapos, anong ginagawa doong luto? Kinakain lang yun siya, Empress, agad. Uh -huh. Like, pagkuha, kain, ganun. Nakatry nga akong kumain ng jellyfish, alam mo? Uh -huh. Oh, yung jellyfish. May, may tamang, may jellyfish na, hin, na pwedeng kainin eh. Pagkuha, kinat lang yung tentacles, hinate, tapos kinain. Para siyang jelly ace na salt yung flavor. Parang ganun. Amazing, no? What a journey, OG. Buti Empress, nakita tayo para it's payback time. Wow! <laughs> Siguraduhin mo, ha? <laughs> <laughs> Ang galing. It's a... Uh, Sobrang nakakatuwa kasi even though you have that kind of life, you're enjoying with your mom, and talagang nagtutulungan kayo sa buhay. Yes, tsaka lagi niya akong sinasabihan na mag-aral ka ng mabuti, mangarap ka. Yun. Every time na naglalakad kami, either sasamaan ko siya sa paglalako ng banana queue or kumukuha kami ng shells. Ramdam ko na doon, Empress, na gusto kong mabigyan ng magandang buhay yung mama ko at yung, yung family ko. Ang galing. Hmm. Lagi yung sinasabi, mag-aaral ka ng mabuti. Kaya di ba nag aral ka talaga ng mabuti? Yes. Naging scholar ka ng college? Yes. Wow. Empress. Anong anong scholarship yon? Sa government. Talagang hinihit ko yung ano, Uh, grades kasi para makaano ko doon sa scholar And yun, buti na lang nakaabot naman ako. <laughs> Ang galing. Talagang nagsunog nung... talaga ako ng kilay empress. Oo nga eh. Pero kasi... buti meron pa naman. <laughs> kasi yung sinabi sa akin ng ano, mama ko, mag-aral ako ng mabuti. Oh. eh ang Akala ko nung pag-graduate ko. <laughs> Tapos pag-graduate mo, gumraduate ka ng matataas yung grades mo with yes. flying colors. Dins Lister ako, Ember. Lister! Grabe, <laughs> pangarap ko yan. Oh. And then yun, right after ng graduation, sabi nila, doon na daw yung reality. Mm -hmm. And hindi ako yung mismong nag-apply ng trabaho kasi maganda yung grades ko. Mm -hmm. And then, Nung time now, sulduhan na. First job was? Accounting clerk. Nagbibilang wow. ng pera ibang tao. Mm -hmm. Amazing. Tapos, ano binibilang mo dyan? Pera. Like, what business? Si, yan, Empress, yung sa picture na yan is lending. Oh, Kaya... marami. A lot of money. <laughs> yes. oh. Lending. And then, yung isa kong uh, natry naman is accounting clerk sa isang clinic. Wow. Tapos, ako yung pinaka-last Touch sa vault and then, yun. Nakaupo sa four corners. Gano'ng karaming pera ang pinaka-nahawakan mo? 100,000. Ah, yun na yun? In just Maliit one lang day. lang yun eh. Yes. Yan. Yung pinakamakapal that time? Wala. Ah, hindi ka. kasi dideposit niya sa vault? Sa bagay pag binigay sa yun, di ba? Limang milyon. <laughs> vault? Vault? O saan? Joke lang. Yung sales <laughs> lang yung empress. Yung sales, 100,000. Tapos na diretso ako, sa vault? Yes. Doon ako nagkaroon ng awakening empress na... Grabe, sobrang saya talaga namin. Sabi namin sa boss namin, pa-burger naman dyan. Kasi oh, parang congrats. congrats, oh. ganyan. And yung nabilang ko na yung pera, before ko ilagay siya sa vault, bigla akong tumigil. Mm -hmm. Tumigil yung mundo ko. Empress sabi ko, darating yung time, magkakaroon din ako ng ganito. Kasi alam ko, in my mind, na kahit anong tumbling ko, kahit anong bigyan, bigay ko ng coffee sa boss ko, ganun pa din yung income ko. Mm -hmm. And sabi ko, ay, deserve ko din ng more sa buhay. Mm -hmm. And doon ako nag-start ng harap ng mas malaki pa. Kasi empress, sabi ko, kumikita ko nung simula bata pa lang. Pero nung nag-work ako, sabi ko, ay, ito ba? Ito ba? Parang mas maliit. Teka, <laughs> teka. Yes. Teka lang. Nagbenta ako ng banana queue, <laughs> ng mga sinbad, at saka mga ano sa mga steak, steak or barbecue. Para makaaral. Yes. Nung nag-aral at gumraduate, mas malaki pa yung kinikita mo na nagbabananak kayo ka. Yes. Ay, <laughs> eh, ang kulit ang kulit ng buhay. Kaya <laughs> sabi ko, hindi naman pwede na babalik ako doon. Baka may more pa. <laughs> Baka pwede naman ako magdegosyo. Magkano sweldo mo that time? 8,000. 8,000. So, 4,000. Wow. Tapos, babawasan pa ng pag-ibig na. Uh. Hindi oh. kami ibig. Ah. <laughs> na ng mga binabawas. Pag ibig na. <laughs> Oh. Kaya sabi ko, that time, yung one time din na yung mama ko humihingi sa akin ng oh, pangbayad ng kuryente, ng tubig. Mm. Siyempre, may trabaho ka na. Mm -mm. Matik yan. Yung mm. first na sweldo ko, di ko yun makakalimutan. Parang wala namang natira sa akin. <laughs> <laughs> ma na. Ganon, di ba? Mm. Salamat sa lahat ng pag pagpapaaral mo sa akin, pagpapakain, pagbigay. Kulang pa to next month ha. <laughs> joke lang. next month, next, next month, Ang na. <laughs> De, joke lang. Pero, nakakatuwa yung ano mo, yung kwento. Mas malaki pa kinikita mo na nagbanana. Nag yes, ka. Empress. Kaya sabi ko, grabe no. Ito ba yung worth ko na nagsipag ako, na nagsunog ng, nagsunog ng kilay? Ng kilay? <laughs> naglalakad papunta sa school ng naka-heels? Oo, oh, bakit na naglalakad? Kasi 'Yung sa tita ko, Empress, doon ako nag-college. Mm -hmm. Tapos likod lang 'yung bahay. Mm -hmm. Pero malayo siya ng konti. Tas nilalakad ko 'yan, bundok, dalawang bundok pa 'yan sa likod ng PSU. Oo. Oh, oh. Doon, Santa Monica mga ganyan. Ayan. Tinigiban oh. Sa likod ng ayun, sa Tinigiban, sa likod ng PSU merong ano? Bundok. <laughs> bundok. Mm -hmm. Tapos doon 'yung mga engineering na dip, na mga estudyante, oh, oh. doon 'yun. Tapos nilalakad ko na lang instead na magsasakay ako kasi syempre another ano na naman yun. Another gastos. Mm -mm. And then that time, nung nag-work ka na, parang, oh, dito yung worth ko. Yes. Sabi ko, I want more and I deserve more. Anong message mo sa mga ganyan din? Yung na-feel, na-think, na, na, na feel na think na nag aral ako ng mabuti din, Slister. and then now, this is the life na naibigay sa akin message ko sa mga kagaya ko na mga madiskarte sa buhay na alam mo nagsipag naman pero bakit kulang pa <laughs> And if I were you, get out sa comfort zone na meron ka. Magkaroon ka ng self-love, self-value like yung nangyari sa akin na sabi ko, I want more eh. Nabuhay na ako sa mundo na to. Bakit I will settle for this? And doon ako talaga na nag-decide to have at magkaroon ng decision sa buhay ko na I want another opportunity. Mm -hmm. Sabi ko, baka meron, baka meron. Nagdasal lang ako, Empress eh. Mm -hmm. I know, ikaw nanonood right now. Gusto mo din mag-level up level up like ng katulad ko. Mm -hmm. Kaya, ayun. <laughs> know your worth. Yes, congrats. And ngayon, si OG, nag-300,000 pesos. Hindi pa tapos yung buwan. Yes. From 8,000 isang buwan to 300,000 ngayon. That is such an amazing record no na nagawa mo sa sarili mo. Yes, Empress. Ang galing. Magkano ba pangarap mo? Pangarap ko oh. na income. Oh. Mag talagang 1 million per month, Empress. Oh, alam mo sila, alam mo ko anong pangarap nila? sa islang. Bakit, Empress? Sa isang pangarap. <laughs> Ako'y naniniwala. Oh, di sa islang. <laughs> Ay, ako. <laughs> oh, habi. Ito, <laughs> Wala kang choice. <laughs> kabe uh, pa malaki kasi pangarap mo eh kaya get out of your comfort zone Yan talaga alam mo ang pagiging mahirap or pagiging kulang sa pera may comfort din oh they are comfortable they are comfortable lining up long lines before going home they are comfortable commuting they are comfortable having this kind of ulam, having this kind of lifestyle, they are comfortable sa life. So, no matter what is your income bracket, mayroon talagang comfortability sa life. And it comes kapag ayaw na mag-grow isa mag ng, isang tao. Parang pag sinabing growth, eh, Ay, ayoko na yan, okay na ako. And once na sinabi pala yun ng isang tao, it's just a scapegoat. No? Na parang, ah, ano na eh, okay na ako eh. But the reality is, they want more in life. And they need, not just want, they need more in life. Because it's not just them, but their family, their loved ones, na kaya kailangan talaga nila mag-go out of the comfort zone. Ikaw, kahit wala ka pang family, OG, <laughs> still, naisip mo na to grow. What's your biggest motivation For me, Empress, kasi, kaya nga ako single. Kaya, mas kailangan ko humata. Wow. <laughs> kasi, no, kasi ako, <laughs> Ho. Pwede na mag-jowa. Mag At ang isang... Zero nine? Sir nine. Sir nine, sir nine? Yes. Ano? Basta yun na yun. o, <laughs> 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 oh, tapos? ah uh, isa sa motivation ko right now, bakit gustong-gusto ko talaga na maging successful sa buhay is about self-fulfillment. Mm -hmm. empress. Na, like, how fulfilled or what's fulfillment for you? Na magkaroon ako ng legacy. Aww. Kasi bata pa lang ako, empress. Mag-anak ka ng marami. <laughs> Joke lang. <laughs> oh, anong legacy na? Kasi, may one time na nakahiga ako doon sa kwarto namin. Mm -hmm. Tapos, nangangarap talaga ako maging motivational speaker. Oh! I don't know kailan, papaano, or sa anong platform. Mm -hmm. Sabi ko, may I have that certainty in Me, na mangyayari siya. Pero hindi ko alam papaano. Kasi alam ko, inspiring yung story ko eh. Yes. And now it's happening. Yes, Empress. Ay. Grabe. <laughs> As in. Kaya sabi ko, ay, buti na lang talaga. Grinab mo tong opportunity na to. Yes. There's a lot of people who really look up to you. No? Na si OG nagawa, ako pa kaya. Minsan kasi if you have a tough story, you know, rough, rocky road yung past it could be an advantage because sasabihin nila si Yen nga nagawa eh. Ako pa kaya. Ibig sabihin mas blessed yung life ko ngayon, 'di ba? Parang you can, you can have that kind of message sa world. Yes, Empress. Gusto ko maging boses na mm -hmm. ng mga katulad ko na bata pa lang nagbabanat na talaga ng buto, mm -hmm. nagsisipag kahit madaling araw pa yan, Panat lang kasi kailangan kumita ng pera. Mm -hmm. Pero buti na lang napunta ko dito kasi hindi lang pala sapat yung sipag at tiyaga. Mm -hmm. Dapat pala sa right opportunity. Tama. Ang galing. Kasi na experience mo lang maging masipag, maging matiyaga, mm -hmm. 'di ba? Pero what happened sa life? Kamusta yung life mo ngayon sa life mo noon? So, anong difference? Sobrang ganda kasi nakatira ko sa subdivision. Wow, my god. May guard. Ah. Oh, mm -hmm. May hardinero. Meron. Meron. Aba. Tsaka, pag pumupunta ko ng mall, hindi na ako yung tipo, na naman yung sales lady. <laughs> Patintera na naman tayo sa sales lady kasi mahilig akong mag-window shopping eh. Mm -hmm. Pero wala akong pera. Mm -hmm. Pero this time, na, na meron akong ganitong buhay, ay, sige. Talk to me, sales lady. Parang ganun. Hmm. At nabibili ko na siya na kahit hindi ako tumitingin ng price. Wow. Ibig sabihin, yung pagkakaroon mo ng money, it really gives you confidence. Yes. No? So much. Hindi na window shopping. Hindi na. Shopping na. Yes. <laughs> <laughs> Bibili ka na talaga. Yes. No. at iba ang lakad mo sa mall pag may dala kang ano, sa lapi. No? Napakayabang yan pero pag wala nakagano n'e. Eh. 'Di ba? Yes, <laughs> Ngayon, Empress. OG sobrang ganda ng life mo. Thank naka you. Naka-aircon so ka na. Yes, Empress. Dati. Dati, electric fan lang. Always. Tapos nakabanig pa. Oh, mm. tumi Natulog ka sa banig? Yes. Oh, for how long? Tagal. Like hanggang mag high school hanggang college really mm -mm. banig banig kaya dito lang ako nag nagkaroon ng chance na wow meron ako akong sarili kong ano bed mm. <laughs> tapos naka comporter pa dati na ako makarelate sa comforter eh, kasi kumot lang meron mm -mm. grabe ngayon so iba nang tawag mo sa kumot ay yung comforter ko ah dati yung kumot ko mm. grabe ang galing, big sabihin napakalambot ng bed mo. Naka comforter ka na, naka aircon ka na. Yes, Empress. Thank you so much. <laughs> Ang laki ng pinagbago talaga ng buhay ko simula nung ma-meet kita, Empress. And hindi lang siya sa income yung nagkaroon ako right now, pero yung personality development. Dati kasi victim mode ako sa buhay ko eh. Ito kasi nangyari sa akin. <laughs> I blame other people. But, nung pinaktis ko yung teachings mo, Empress, na I take the blame. Na ito yung nangyari sa buhay ko. Kaya, mas kailangan ko magsipag. Kailangan, palaban ako mag-isip. Mm -hmm. Hindi ako victim, but victor ako ng buhay ko. Mm -hmm. And, yun. Pinakita mo sa akin, Empress, yung abundance ng buhay. Na ang dali lang. Ang dali lang palang yumaman. Ang dali lang ng buhay. At yung mindset na meron ako right now, yun yung isa sa pinapasalamatan ko. Kasi lahat na nakikita ko ngayon is maganda, bukod sa maganda sa si effort. Nakikita ko ngayon. Of course, it's so easy for you guys to practice that. Charot. Yes, and <laughs> isa sa mga parang sobrang thankful ako sa you, Empress, hmm. yung pagkakaroon ko ng self-love. Kasi, nung bata ko, syempre, di ba, I have that broken family. Akala ko makukuha ko siya sa ibang tao. Pero yung self-love, I thought before, is, ipamper ko yung sarili ko, bilhan ko yung sarili ko na magagandang gamit. Pero yung self-love pala is talking to my self. Mm -hmm. talking to my soul mm -hmm. na anong paano ko dinidate yung sarili ko mm -hmm. yun sobrang pinapasalamatan ko na may ganun akong mindset Empress na ngayon at napaka-positive kaya it reflects sa income mo ngayon yes congrats Empress. no <laughs> thank you so much <laughs> ang galing kasi isang nagtitinda ng banana queue nakapagsabayan sa online sa network yes. and ang tawag sa ngayon online guru Yes. Di ba? So, kasi, you know, the tricks, no? Sa online. And so, OG, how happy are you ngayon sa life mo with the Leeds Empire? so, Sobrang saya kasi nakapag-experience ako na mag-travel. Wow! <laughs> na never ko na pumasok sa mind ko, na hindi abot ng mind ko before na ay makakapag-travel din ako. Pero because of this community na meron ako, naging posible siya. At naalala ko nung time na may buko sa Vietnam mm -hmm. kasi naalala ko nagbebenta ko ng buko eh sabi ko nung time na hinawakan ko yung buko sabi ko thank you so much kasi yung dating nagbebenta nito is nandito na na nagta-travel and yung time din na uh, sa ano Empress uh, yate Ata yon sa mm, Thailand sa cruise na 'to dinner cruise yon hindi hindi ko makakalimutan kasi yung tumugtog na, yung music, tapos lahat kami masaya, iba't ibang background. Sabi ko, grabe no, san kami dinala ng opportunity na to, na iba't ibang background, pero nakaka-experience ng ganito. Na, ang sarap tingnan, ang sarap na balikan yung moment na yon Kasi, sino ba naman ako noon na dating tendera sa palengke, dating banana queue, Walang pathway. Tao ka ha? Hindi ka bananak ni Yu. Ay, bananak ni Vendor. Oh, okay, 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 kaya mo yung dati bananak Yu. Joke lang. O, eh, senti na eh. Ikaw talaga. O, oh, tapos dating bananak ni Vendor. O, oh, dating bananak ni Vendor. Tapos naka-experience mag-yate doon yes. sa Thailand pa talaga. Galing, no? What an experience. Ang daming... Na-experience mo because of elite Empire. Yes. And isa din sa hindi ko makakalimutan na experience is yung nag-Ukada. Mm -hmm. Kasi nakikita ko lang yun sa mga artista talaga. Tapos nakikita ko lang sa Instagram, ganyan. Pero lately lang, galing tayo doon. Tapos doon kami nag-check-in. Mm -hmm. And ang sarap sa feeling. Kasi ito pala yung buhay ng mga mayayaman. Ngayon, Empress, marami akong mga natutulungan na Dati lang din na uh, nagtiwala sa akin. Yeah. Shout out kay uh, isang magdukro crew na nag um income lang ng 150 pesos per day. And right now isa sa isa na sa car achiever, isa na sa millionaire at inspiration dito sa Elite's Empire at yung leader ko din ay isang OFW kay Tigris na 6 years nasa abroad pero hindi niya nakakasama yung anak niya at what's fulfilling sa akin Empress kasi yung taon na yun nakikita ko siya na sobrang saya niya mm -hmm. na nakakasama niya na yung anak niya true and not only that pero OG is really good sa pag-communicate sa leaders internationally yes. now we have one like super responsible Active leader sa Papua New Guinea. Na until now, you both are communicating, no? Yes. Uh, shout out kay Coach Makona G. Wow. Uh, there at Papua New Guinea, Port Moresby. Yes. Ang galing. Uh, teacher siya naman doon. Oo. in talagang super active niya sa business na to. When was the time that na-experience mong ng ang computer? Dito na, sa Elite's Empire. What? Yes. College? college ayun nag-ano nag, kami The sa class. sa class pero yung may own ka wala dito na ay meron pala ako nung binigay sa akin ng mama ko oh, na laptop oh college college. college pero ngayon talagang naaral mo na talaga siya nang yes. husto wala ganyan? rin akong alam sa technicalities syempre oh pag sabing technology wala wala pero lahat naman ng bagay sa papag pag-aralan mm totoo oh, og congrats sa life mo ngayon kasi sobrang layo. Pati yung mindset ng dating yen sa ngayon, sobrang layo. Dati parang mahina yung loob, ganun. Pero sumali. Alam mo yun? <laughs> mahina loob pero sumali sa opportunity. ba diba? Parang bakit kaya yun pala nilalaban mo yung courage sa buhay mo until now na nagkaroon ka. Ang galing. Lakas ng loob talaga, Lakas ng loob. Eh. So, ibig sabihin, earning 300,000, you experienced earning 10,000 per day. Yes. Grabe, no? Grabe. <laughs> How are you feeling? Ang no, sarap runon. sa feeling kasi ganito pala yung abundance sa buhay and itong pagkita ko ng money right now is, for me, self-fulfillment na hindi lang ako yung kumikita ng malaki, pati yung mga leaders na nagtitiwala sa akin. And, yun, ito pala yung ano, sinasabi mo na, kapag may sa akin, at nag-grow ako, yung income talaga is, pumapasok na lang siya. Mm -hmm. Once ready na ako, pumapasok na lang siya. Kasi alam ko na may ginagawa ko para sa pangarap ko nag-change ako, binabago ko yung sarili ko, how the way I think, how the way I see things, paano ako mag-react sa isang bagay, yun yung pinapasalamatan ko sa teachings mo, Empress. Lagi ko yung sinasabi na papanghawakan ko talaga whole of my life. Yes, congrats! Congrats, OG! Ang galing naman. May mga ganun ka na. <laughs> May mga wisdom ka na talaga na nasa-share. Dati parang... <laughs> <laughs> hindi mo maintindihan eh, di ba? Pero darating talaga yung point ng, sa life ng tao na you really get it. Parang everything makes sense. Na, ah, ito yung tinuro sa akin noon. Ah, ito pala ibig sabihin niya. Di ba? May, may mga ganyan akong moments, Empress. mhm mm Na ito yung sinabi ni Empress. Nagpo-flashback siya sa mind ko. Tapos yun yung ina-apply ko. Ang galing. Congrats. Maraming awakening moments talaga. Thank you, Empress. <laughs> kasi open ka for realization. That's why you have that. Well, some people don't get it kasi they close their mind eh. Na, I don't need that. I'm already okay. And it takes guts and courage for you to be humble in life to ask and to learn again. Kasi may mga tao na they don't ask eh. Feeling nila, "Oh, I'm already okay. I'm fine." Or may mga ibang tao na but ko pa kailangan mag-grow at mag-improve. Okay naman na to. And I'm doing my best. Parang ganoon sila. But when you ask, when you open your heart na there's still a lot to learn, it's really magical. Diyan darating yung breakthrough transformation. That's the breakthrough after breakthrough after breakthrough. And that is what's happening sa iyo. Yes, Empress. <laughs> Kung wala ka sa elite Empire, ano kaya life mo ngayon? Feeling ko baka nag-asawa ko ng foreigner. <laughs> kasi oh, alam ko nga. talaga, Empress, na wala talaga mangyari sa akin sa employment. Kasi na-expose ako sa iba't ibang mga matatanda na matagal sa work. Oh. Kaya sabi ko, either mag- that, I have the two choices <laughs> sa buhay ko. Oo. Oh na mag-asawa ko ng foreigner. Oh, para yumaman. <laughs> is yung so, para yumaman. Oh, tapos. Pangalawa is I will build my own wealth. Oh. Na, uh, don't marry rich, be rich. Kaya, well, kaya ko umaman, Yung isa ay mas madali, mag-asawa ng foreigner. Yes. For you. Ah, uh, kung before. Ano mas madali, mag-asawa ng foreigner o mag-network? Hindi nga, I wanna ask. Kung dati, yung choices ko, oh, mag-asawa na lang ako ng foreigner. Madali lang naman. O, oh, hanap lang ako ng dating app. Tapos, uh. yun na, di ba? Oh, yeah. <laughs> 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 Uy, iba rin tayo. Para makulog ako sa parko. ko. <laughs> <That's> fine. fight! <laughs> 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 wow. Buti na lang, Empress. Nakita ko talaga itong empire. Kaya nga, nung kung nakilala yun. kita, gusto mo talaga mag-asawa ng foreigner? Yes. Yeah. What's your dream? Ambition and goals in life. Mag-asawa na foreigner. rin. Ay, grabe, kasi no? Kasi yun yung mas madali, eh. Oo. Pero ba't mo to pinili? Mas pinili ko to kasi alam ko na mag-grow ako. Mm -hmm. Nakita ko yung buhay mo, Empress. Sabi ko, gusto ko yung maging katulad mo. Mm -hmm. Na, sa'yo yung buhay niya. May sarili siyang oras. Mm-hmm na-enjoy niya yung sarili niyang money nakakapag-travel. Kaya sabi ko kung may tao na susundan nako, si Empress 'yun. Kasi bukod sa maganda na, alam ko na itong tao na to, someone na may substance. Oh. And you are right now, OG. I'm so proud of you. Hi. <laughs> Thank you, Empress. Malayo na talaga, no? Naniniwala ako talagang ang tao may dinevelop, may inayos, and ikaw 'yun kasi I remember the time when we were starting, parang ang income madalang. Di ba? Kung ano-ano ng ritual ginawa natin sa iyo. Yes, <laughs> oh, Empress. Diba? Pero parang madalang, what do you think is the difference then and now? I like that question, Empress. It's because... I like it too. <laughs> <laughs> Iba pala yung naririnig ko lang. Mm -hmm. Iba din yung ina-apply. Mm -hmm. The moment na sabi ko, parang si Empress, malapit pero parang malayo. Mm -hmm. Kaya sabi ko, kailangan meron akong gawin para maging mapalapit ako, hindi lang physically, mm -hmm. pero at the same time, same ng wisdom, same mm -hmm. ng income, at anong meron na, na buhay ka ngayon. Mm -hmm. Kaya nag-review ako sa buhay na sabi ko, kung ano yung teachings, ano yung pinapractice, yung pra best practices mo, Ia-apply ko siya every day. Gagawin ko siyang habit. Mm -hmm. Every day ako na magle -learn. Hindi man sa akin sinabi, pero nanonood kasi ako ng TikTok mo, Empress. Mm -hmm. Hindi ko lang siya na pinapakinggan. Sinusulat ko talaga siya sa notebook ko actually. Wow. Dala ko siya ngayon. Wow! Tingnan nga, saan? Nasa bag. Andiyan! Ko <laughs> dala mo? Yes. Ito. Pakita ko niya mahiwagang notebook. Wow! <laughs> Eh, Uy, mamahalin ah. Yes. Mayroon siya sparkle, mm. sparkle. Tapos yung isa sa pinaka unang tumatak sa akin. October yun, Empress. Oh, meron siyang date. Siya mga gems. Oh, Tapos. October 3, sabi mo, Empress, don't pursue perfection, but progression. Wow. Sobrang naging malaking impact yun sa akin, Empress. Kasi sabi mo, just be authentic, OG. Kasi sabi ko, takot akong before magkamali. Oh, oh. Pero mas masarap pala na Magin mas masabihan. Oh, oh. yeah, na maging totoo sa sarili. It fuels my soul. Wow! Amazing! Oo, kasi lalo na when you are already... Actually, OG, online guru is also para siyang OG, di ba? Ibig sabihin, original. Yung mga nauna na. Parang ganon. She's one of those. And when you are in that, parang iniisip mo na, ala, dapat alam ko na to. Kasi matagal na tong tinuro sa akin, dapat na gets ko na siya. Pero nung time na yon, pagka ganun iniisip, you wouldn't really learn. But if ang iniisip mo, I'm here to learn again, I'll be authentic, <laughs> hindi ko siya na gets that's the time that wisdom comes into your life. Knowledge comes into your life, you apply it, it becomes wisdom. Diba? Ang ganda. Ano pa nasulat mo dyan? <laughs> Ang dami. May date talaga siya. For mm -hmm. example, um, yung may mga times na nagsasalita ka sa screen kung ano yung word na tumatatak sa akin, na nag-strike sa akin. Sinusulat mo. Sinusulat And then binabalikan mo siya? Mo siya. Yes. Okay. At unti-unti ko siyang pinapractice. Mm -hmm. Ginagawa ko siyang habit until maging normal ko na siya. Mm -hmm. Congrats. <laughs> Ibang-iba ang buhay na nag 8,000 per month sa nag 300,000 per month, no? Yes, Empress. Sobrang ibang iba. <laughs> Sobrang iba. And I know that you are so grateful ko ano man yung nabigay sa iyo ng Elite Empire. No? Sobra Empress. Sobrang ang ganda-ganda ng buhay ko ngayon kasi hindi lang ako yung tipong yes, umi-income pero yung development sa buong pagkatao ko kung sino ako talaga, mas na express ko na yung sarili ko. Mm. Like yung sinasabi mo, Empress, the moment na mag express ako ng sarili ko, for me, that's self-love. Mm -hmm. Hashtag self Ang oh, galing. <laughs> Congrats, OG. in Empress. Of course, Elite's Empire. Nagbago ng buhay mo. Elite's Empire you nag-change. Life mo, perspective mo wisdom, soul, pagkatao, as you say. And what is your message kay Elite Empire? Elite Empire, thank you so much for tinuruan mo ko kung paano ko mahalin yung sarili ko. Na mangarap din ako ng malaki. Na magkaroon ako ng self-love. Na sabi mo sa akin na if you truly love yourself, you will get that success. Kaya, hindi lang to income. Grabe, bonus na lang yung income. Pero, yung personality, papaano ako kumakausap sa tao, yung intention ko sa tao, paano naging positive ako mag-isip, paano ako nakikita yung circumstances. Thank you so much, Elite's Empire, kasi yung soul ko sobrang happy. I'm so fulfilled. Gumigising ako ng sobrang saya na yung tipong pwede pang i, <laughs> i- express ko to sa ibang tao at good news kasi meron akong way for me na maging channel ako na kung anong nagawa ng na isang banana cue vendor dating tindera na naging millionaire alam ko magiging kaya din nila thank you so much Elites Empire sobrang I love you kasi binigyan mo ko ng hope na akala ko hindi na siya posible pero it open an abundance sa buhay ko na posible siya at madali lang siya. Thank you so much, Aiden. Congrats, oh, so OG. <laughs> Ang galing. Kasi kung hindi, baka may ari ka na ng maraming bananakuyuhan sa buong Palawan. <laughs> But then, talagang ito yung chinos mo. Uh, dating gusto mag-asawa ng foreigner. <laughs> i na uh, feeling mo that's the easiest way, no? Up to now na inayos mo talaga yung life mo. I'm so proud of you, no? Na hindi lang international na partner ang hanap mo pero international leaders to expand internationally. Congrats yes, for yes. seeking fulfillment in life. It's so easy to to have your life be directed sa rich na buhay, magandang buhay, having that goal mo, ng first goal mo, magkaroon ng asawa, no, na foreigner. <laughs> mas mahirap yon Ay, mas madali yon kaysa now. But, mas mahirap yon sa heart at sa soul because of the fulfillment ng life. At, mas madali maging fulfilled yung heart mo, yung soul mo by doing this, no? Sa kwento mo. But, uh, again, iba-iba naman yung tao may iba na doon nila nakita yung fulfillment nila, yung happiness nila. So, kay OG, as per OG, ang mas gusto niya, eh, fulfillment na mas marami siyang taong natutulungan at napapayaman din katulad niya. It's worth it, Empress. It's worth it. In... <laughs> It's worth it, Empress. Congratulations, OG. Thank you so much, Empress. Kasi isa ka sa naging channel of blessing sa akin. As in, yung paano ka mag-isip, papano ka sa amin. Sobrang pinapasalamat ko kasi binigyan mo ko at kinargahan mo ko ng belief na kaya ko. Mm -hmm. Sa teachings mo, sobrang nagpapasalamat talaga ako, Empress. Mm -hmm. Sa life mo na meron ka. Kasi ikaw yung nagre-remind sa akin na, oh go, kaya mo yan. Kasi napaka-abundant ng mundo, napakayaman ng mundo. And you are here, you only live once. Yung sabi mo sa you only live once. And it's for me na makuha din yun. Yes. And I'm so, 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 so blessed na ma-mentoran na isa kagaya mo in this lifetime. Thank you, OG. Thank you. I love you, Empress. I love you too. <laughs> and I know na sobrang na-inspire kayo kasi dating banana ngayon, tao na <laughs> Dating banana ko yung vendor. Pero naging milyonarya ngayon and earning $300,000 per month, six figures per month here at Elite's Empire, kung yung isang Dins Lister na pinaaral yung sarili na gawa niya, definitely, kayang-kaya mo rin yung gawin. And hearing her story, I know na nakargahan yung heart mo ng courage, self-belief. And sabi nga, if you love yourself, gagawin mo talaga yung best mo, magkaroon ng best life mo. Thank you so much for watching and for being so inspired. This is your Empress Pearl Hong. This is Yan Velyser Online Guru sending you love and, love and light.